sa Lazada. So, mas maganda siguro kung mag-online shopping na lang tayo kung anong maganda. Ano bang magandang bilhin sa Lazada ngayon? Alam ko na. Ang maganda nating bilhin ay try kaya natin ng video okay kasi pag nag-aya ng mga barkada, mga party gano'n sa mga bahay nila o kainan o meriendahan sa bahay nila, kung minsan kasi may mga video okay sila. Ako naman, hindi ako marunong kumanta. Pwedeng umuwi ang hindi pa nakakanta. Hindi naman ako pwedeng kumanta kasi hindi naman ako marunong kumanta. So, bili na lang tayo ng video okay player para pagkantahan. Pagpraktisan ba? Try natin. Sa Lazada, pero nandito naman ako sa Santiago City, wala naman ako sa bahay, so tinawagan ko na lang si nanay na siya na lang mag-receive sa in-order ko na ganun, karaoke. Tignan na lang natin mamaya kung nandun na sa bahay. Hello guys, dumating na po yung order ko. Eto siya. Wala namang malaking supot na yung... Kasi galing to ng Ninja Van. Dati kasi pag nag-order ako sa Ninja Van, nakabalot ng kulay blue na plastic. Eto, pagkadating ko kanina, wala namang balot. Bali, nireceive na ni nanay ito dahil wala ako kanina. Pumunta ako ng hospital. May dinalaw ako. Kaya eto siya. Bali na bayaran na rin kasi cash on delivery ito, binigyan nanay. Ngayon, ang gagawin natin, i-unbox natin. Tignan natin kung okay naman yung mga laman niya, kung kompleto ba. Mas maganda na rin tong ganitong naka-video para kung sakaling may damage o kwan, pwede nating ibalik kasi may proof tayo dahil sa video na to. Ito, bubuksan na natin. Malit lang tong gunting ko. Ito yung order ko na Platinum REYNA 3 galing sa Maki Electronics. Bali sa Lazada ko na kinuha para cash on delivery. So una-una makikita natin meron siyang free na mic. Platinum KS 5000. Mostly mga narinig ko sa Lazada, yung mga nagko-comment doon, kung minsan daw hindi gumagana yung mic nila. Ito. Magaan tong mic. Magaan siya. Parang local lang. Ito na yung mic. Ito, pagbukas pa lang natin, nandito na yung songbook. Ito yung warranty registration niya, napunit naman na siya. Napunit naman na itong warranty registration niya. Andito yung punit. Ayan o. Bakit kasi ganito? Dapat inilagay sa supot para hindi ano. Ngayon, paano pa to? Ito yung ng songbook. Yan. Songbook Platinum.
So, wala pang laman. Ako palang maglalagay ng laman. Bali, ito, yung mga kanta niya. Andito na rin yung CD. Volume 82 na siya. Volume 82. So, ibig sabihin, medyo latest na siya. Latest. Andito yung songbook. Ayan. Tayo na lang mag-arrange mamaya. Baka ito siguro yung mga bago. Kasi update na daw eh. Gospel songs, regional songs, kids songs, full list, new song. Ayan. So, okay na to. Ngayon, i-unbox na natin tong REYNA 3. REYNA 3. Well pack. Ito. Ayan. Yan lang. Ito. REYNA 3. REYNA 3 version 1.5. Professional karaoke. DVD, USB karaoke player. So, nandito lahat ng mga ano. Nung nakita ko doon, 18 songs. 18,000 songs. Pero ito, 17K plus songs. So, ibig sabihin, hindi siya umabot ng 18. So, hindi totoo yung mga nandun. Minsan sinasabi nila na yung mga ipapadala sa kanila may mga ayupi sa gilid. So tignan natin to kung may eto, una-una pa lang pagkuan meron na siyang remote control. Eto na, meron pa. Eto yung ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. Wow. Meron din siyang instruction, manual, user manual. Alam ko na yan. Meron din siyang RCA cable. Local na RCA cable kasi makon siya eh. Manipis, parang ano. Then, 2 batteries para sa remote control. Okay. So, ito na yung player. Another is Scotch tape. Sana wala ang damage to para naman ano, masaya ako. Yan. Baliktad. Ano ako. Ang gaan pala niya. Magaan siya. Saksakan ng mic. Ito na yung ano. Nalagyan ng CD. Pero parang pangit. Hindi siya level. Parang nag-curve siya ng konti. Power button. HDMI. Ay, ba't ganun? Look. Parang hindi ano. So, dapat, nakakuan dapat to. Wala. Ito. Ngayon, testing natin mamaya. So, okay na.